Ginugunita ngayon ang Civil Registration Month. Pag-uusapan natin yan sa serbisyo ngayon kasama si Attorney Mactahar Manulon, OIC Deputy National Statistician ng Civil Registration and Central Support Office. At pwede rin po kayong sumali sa ating talakayan. I-post ang inyong mga tanong o komento sa ating Facebook Live. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon sa ating mga tagapanood. Attorney, can you just explain to us ano ba ang civil registration at bakit ba mahalaga yan? Ito pong civil registration ay isa pong paraan para maitala ang ating mga pagkatao, yung true identity ng isang tao. Yan po ay layunin ng ating civil registration. It's either birth, death, marriage, and other events that happen in the life of a Filipino. This is very important because if you recall, under Presidential Proclamation 682, in one of the clauses there, sinasabi ng ating gobyerno that the observance of Civil Registration Month shall remind the citizenry of their duty to register acts and events concerning status of persons, enhance nationwide awareness and appreciation of the legal, administrative, and statistical values of civil registry documents, and underscore the necessity for Congress to provide adequate funds for enforcement and administration of laws on civil registration. From there on, in 1991, hindi po nagbago yung kahalagahan ng civil registration na yan. At sa halip, nadadagdagan pa because of the so many issues related to civil registration as a foundation of true identity of a person. Ngayon pong pandemic, no, Attorney, ano bang naging epekto nito sa civil registration process? Kasi syempre hindi naman na tayo marami yung hindi pwedeng in-person na mga pagproseso, yung mga ganyan po. Paano po nakaapekto? Yeah, apektado lang po yung time, yung panahon para ma-register or ma-submit yung mga reports ng ating mga civil registry workers like Office of the Civil Registrars throughout the country and Office ng PSA sa mga probinsya natin. But in terms of documenting yung pag-report ng death, birth, marriage ay nandoon pa rin despite the pandemic. In fact, nakakatulong tayo doon sa pag-produce ng mga death statistics during the height of a very strict quarantine protocol last year because kailangan ng ating mga authority statistics on deaths, lalong-lalo na COVID cases, deaths due to COVID at kinakailangan natin ma-submit sa kanila. And this is very, very critical in the decision-making especially by the task force on COVID, because this is where you can make some decisions on how to relax, on how to strengthen the implementation of the quarantine protocol, because you have the data with you concerning deaths, lalong-lalo na po, caused by COVID during pandemic. And ito ay makukuha lamang natin doon sa civil registry documents, yung mga death certificates na register sa mga civil registry offices at na-submit sa Philippine Statistics Office. Okay. Pero ang isa po sa nabanggit niya yung mga death certificates, pero Attorney, isa talaga sa mga pinaka-common na madalas talaga natin pinoproseso yung mga birth certificates dahil kailangan natin yan sa halos lahat ng mga sa employment, di ba? Or kukuha ka ng passport, yung mga ganyan. Paano po ngayon ang pagkuha ng birth certificate? Okay, sa ngayon, nag-resume na tayo ng there's normalcy already in the operations of all the CRS outlets throughout the country. But because of the social distancing and the protocols remain implemented, meron tayong mga online na ino-offer sa ating mga kababayan. Firstly, we have this PSA survey list
operated by the PSA, and we also have just recently, we entered into an agreement with a private company. We call that helpline. Helpline. So dalawa po ang online portal natin or platforms na pwede ma-avail ng ating mga kababayan kung sila ay gustong kumuha ng kanilang documents online. So nandiyan lang po sa mga internet natin. We can log on to these portals or channels para we can apply for documents we need. Magkano po ang birth certificate and then may additional po ba yan for the online transactions or for mailing, mga ganun po? Okay, kung online siya, doon sa PSA service, ang babayaran po natin kung yan ay birth, that's around 330 pesos. At yan po ay certificate of live birth, certificate of death, and certificate of marriage. And pagka sinomar po, certificate of no marriage, that cost us 450 pesos kung yan ay online na ina-apply natin. Kung doon ka naman sa Philippine PSA helpline, which is operated by Teleserve, ang babayaran po natin ay around 365 pesos, and Sinomar is higher than that. So mamili po sila kung gusto nila online na lang sila mag-apply, at kung hindi po, doon na lang sila pupunta sa pinaka-nearest PSA outlets. Buong bansa, meron po yan tayong mga outlet, especially in the regional centers. Attorney, yung mga yung mga nabanggit niyo, yung Sinomar, yung birth certificate, pag online gaano po kabilis, and then compared to yung mga pag in-person ka mag-a-apply? Doon kung sa PSA service ka, between 6 to 8 days kung sa Metro Manila yan, working days. Kung mag-a-apply ka bago ma-deliver sa iyo yung document mo, at kung nasa probinsya ka, between 7 to 9 days, working days makukuha mo. Kung sa helpline naman, it's between 5 to 7 working 3 to 5 working days kung sa Metro Manila, and then between 5 to 7 working days kung nasa probinsya ka. So yan po ang mga period na kailangan natin para dumating sa ating mga dokumento. But if you are really in need, if you are and you are closer to these outlets of the PSA, within 30 minutes po makukuha mo agad yan if you are online. So if you are on-site, pupunta ka doon sa outlet, makukuha mo agad-agad. Okay, pero of course, meron namang mga social distancing dyan sa mga sa mga PSA sites, at yung usual health protocols dapat nasusunod pa rin po. Tama po. Kasi we have to follow the rules of quarantine para maiwasan po natin yung virus sa hindi inaasahan. Baka magkakaroon pa tayo ng ganyang klaseng sakit. Marami pa tayong pag-uusapan. Puntahan natin kung meron kayong mga katanungan dito sa ating Facebook Live. Kasama pa rin natin si Attorney Mactahar Manulon sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito sa CNN Philippines. Kasama pa rin natin sa serbisyo ngayon si Attorney Mactahar Manulon ng Civil Registration and Central Support Office. Tanong po ito ng ating netizen, si Dimas Carpio Jr. Bakit daw may mga nagbabahay-bahay daw at nagtatanong ng accounts? Required account ng mga tao, hindi ko masyado maintindihan yung tanong niya. May mga ganun pa po ba? May mga nag-check pa po ba? Or nagko-confirm? Baka po ang nire-refer niya is ongoing po yung ating enumeration sa PhilSys, Philippine Identification System. Nagbabahay-bahay po yung ating mga enumerators, mga data collectors ng PSA sa buong bansa, at kasama po sa tanong yung kung meron silang bank account o wala. Yan po ay legitimate operation ng PSA related po sa ating national ID, at nasa step 1 po yan na ginagawa ngayon, kaya may nagbabahay-bahay na taga PSA.
O yung sa census, ano po? Pero pag ganun, ano pong pwede nilang gawin para malaman nila na legit? Pwede silang manghingi ng ID para malaman po yan. Paano pong proseso kaya dyan? Ganun na lang, no? Tama Para po. ma-double check. Oho. Tama po, pwede nilang i-check kasi yung mga data collectors natin, they are armed with the ID of the sa PSA, issued by PSA. Meron po silang vest, meron po silang mga gadgets, naka-tablet po yan. Pwede nila titingnan yan, and then they can also call na mga PSA offices kung hindi pa sila maniwala, or they can ask the local officials in their barangay kasi coordinated naman po sila lahat yung ating mga local officials dyan. Okay, sa papuntanong ng netizen, paano daw po yung may mga ipapakorek sa birth certificate? Depende po sa error, extent ng error ng mga documents nila. Kung yan ay simple clerical lang, pwede po sila mag-avail ng ating batas, Republic Act 1948. This is about clerical error law. And then you have also Republic Act 10172. That is in addition to 1948. Covered na po yan. Administrative proceedings lang. Ang hindi lang po kasama dyan yung legitimacy at saka yung citizenship. So when you say clerical, ibig sabihin kung may mali po sa pangalan, mga ganun po. Ano pong example niyan? At saka ano po yan? Ipapaproseso lang po pupunta lang po ba sa opisina ninyo? Tama po. Yung clerical error, pwede spelling ng pangalan, pwedeng mali yung pangalan ng date of birth. For example, yung like January 10 to 2000, naging January 1, 2000, nawala yung 0. So yung day and month, pwede po yun pag may error. Pero kung taon, hindi na po pwede. Excluded na siya So dun ano sa nga pong coverage. gagawin nila, attorney? Ang gagawin nila, pupunta sila sa Civil Registry Office kung saan sila pinanganak o kung saan na-register yung kanilang dokumento, at kumuha sila ng advice sa civil registrars. May mga pro forma po yan available doon sa office na yon, and then isosupply lang nila yung information na required, na needed by that form with the corresponding supporting documents, and then ipapile po nila doon sa Civil Registry Office. Aaksyonan po yan ng ating mga civil registrars, and afterwards i-forward po sa PSA for review, and then the PSA will act on it. Pag nakita okay yan lahat, wala naman na problema sa pag-approve, then the PSA, the Civil Registrar General, will affirm the decision of the civil registrars and then send it back, the document with approval, babalik doon sa local Civil Registry Office para ma-issuehan siya ng certificate of finality, and then eventually magre-request na siya for security paper. Effect na po kung ano yung tama na entry ng kanyang birth certificate. Okay. Si Mafi Flores, McKay at si Nestor Lim, pareho yung tanong nila. Kailangan pa daw po bang kumuha ng certified true copy ng birth certificate pag mag-a-apply ng national ID? Ang nakalagay po doon sa IRR ng ating Republic Act 11055, which is the Philippine Identification System Act. Meron pong mga order of documents na to support the enrollment in the PhilSys, at isa po doon yung PSA issued copy. So kumuha po sila sa PSA na copy ng dokumento nila. Kung meron naman sila, pwede naman dadalhin doon sa registration center. Sa step 2 po yan nangyayari kasi i-appreciate yung mga documents na isasubmit nila sa kanilang enrollment, at kung makita ng PSA yan, may hawak-hawak naman siya, pwede siyang required to photocopy it and attach it to his application. Kahit hindi na po siya kumuha ng bago. Okay. Attorney, yung iba kasi, na-experience ko na, hindi ko na maalala kung anong mga klaseng documents ito. Minsan sasabihin nila, dapat yung ipapakita mong birth certificate ay kakakuha mo lang 3 years, within 3 years ago or 5 years ago. Pwede po ba yun? Pwede naman siguro kahit super luma na yung birth certificate mo, basta as long as certified true copy siya, di ba? Tama po yan. Yan po ay walang expiration. Manatili yan valid all the time.
Ang question lang, ang issue lang diyan yung ating mga users. Kung sino yung nag-require. For example, isang company nagre-require siya ng pinaka-latest na birth certificate, baka yun yung kailangan addressan natin. Kasi when it comes to the validity of the document, valid po siya all the time. Siguro naman, baka yung mga users na yan, they also want to ensure na walang pagbabago doon sa kanilang mga documents ng kanilang clients. They want to make sure that this is the latest issued by the office. But normally Kaya you can insist naman po na as long as it's a certified true copy kahit kailan mo yan kinuha, dapat sana tanggapin po nila. Ano po? Yes, kaya ma'am, kung halimbawa dito sa national ID, may ID na tayo o lahat tayo may ID na, baka hindi na natin kailangan siguro yan, except for few transactions na lang. Okay, si Sephra Flora po, sabi niya, I applied for change of first name only. Do I have to submit a marriage certificate? Bakit first name? Oo. Pag first Kung name married siya, kung married person po, yung babae, kasi kailangan i-prove mo yung identity mo eh. Kadalasan kasi pag nag-asawa na ang tao, yung lalo na sa babae, ina-adapt na niya yung surname ng asawa niya. So pwede doon titingnan bakit marriage certificate is also required. Pero without that, kung single naman siya, hindi mo na kailangan yan. Pero the marriage certificate can also support your petition for correction kasi may mga information doon sa marriage certificate na pwede titingnan ng civil registrar or the PSA kung consistent pati yung documents na i-correct mo. Okay. Maraming pong salamat sa inyong panahon si Attorney Mactahar Manulon, OIC Deputy National Statistician ng Civil Registration and Central Support Office.